What's up mga homies? Sa video na to, maglalaban kami. Guess who's back? Utoy. Nalaban niya sa akin yung mga G's na galing kay... Binigyan kasi siya, kung maalala niyo sa last video ko. Boss Idol! Pumunta ako kay Salamat! Boss Gagambino. Ito, mga memories namin. Idol! Gagambino, salamat! Pinasalubungan siya ng mga G's ng Boss Gagambino natin. Yung mga bite si Boss. Salamat! Ano masabi mo kay Idol. Boss? Salamat, Idol! Salamat daw, Boss D. Thank you. Sa paglalabanin namin ngayon, ito nasa picture, may kita nyo. Ito yung sa akin. TM lang to mga homies. Kulay itim na TM. Luma ako ng mga TM to. Sa kanya, galing kay Boss D. Lumang TM, ay TM rin yan pero galing sa kanya. Ang haba oh. Tigre, ang ganda ng kulay. Kaso mukhang hindi nalaban to eh. Okay, wala na eme-eme. Laban na agad yan. Yun. Ito yung kanya mga homies oh. Ito yung sa akin. Okay. Lugi sa katawanan pag sa'yo eh. Yung sa'yo, yung akin. Masyado malaki eh. Oh. Mga itim. Isa to sa mga paborito ko, itim. Okay, yun na. Uy! Pinitik lang yung sa akin mga homies. Iba, basta galing sa mga gagamba ni Boss G. Ay. Walang rules to mga homies. Patayan kung patayan. Patayan to kung patayan. Walang rules. Okay. Rules, bawal na katalikod. Ayan na. Hoy, Uy, bumitaw. bumitaw yung kanya mga homies. Pero ang tigas ng lakad. Hala, nakumang yung sa akin mga homies. Nakumang yung sa akin. Nako po. Nakumang yung kamay. Naba kasi ng kanya, dinakot lang yung sa akin. Kaya yan, shoutout ako. Nako, nanghina yung sa akin mga homies. Uy! Pinitik Shoutout na. ako, kaya yan. Nanghina na yung sa akin. Hala ka. Oops, bawal nakatalikod. Nanghina yung sa akin mga homies. Iba yung mga G's ni Boss. Ngayon natin kung papalag pa tong sa akin. Ayan. Wala. Matatalo na naman ako mga kaibigan. Humina yung sa akin Wala ng gana. Ikot ko lang yung kanya mga homies. Iba talaga gagamba ni Idol. Iba talaga. Oy! Nako! Hilikodan na yung sa akin Iba talaga gagamba ni Idol. Uy! Nalikodan nyo sa akin mga homies. Ano na sinasabi ko? Iba talaga gagamba mo, Idol. Talo tayo mga homies. Nadalawa na ako nito Yun lang, talo ako mga homies. Wala na Mabilis na Yun lang. laban. Salamat sa panonood. Happy 1K subscriber mga homies. Yo, what's up mga homies? Second round. With Utoy. TM size pa rin, mas bate. Isa pa rin to yaman ko. Lumang TM ko pa rin. Itim na medyo pulahan. Tsaka yung sa kanya. Ganun din. Halos same color. Laki nga ng TM niya Picture mga homies Bago ko pala simulan, shoutout muna sa inyo mga homies. Basahin nyo na lang yung pangalan nyo. Yan, basahin nyo lahat dyan. Thank you sa inyo. 1K na ako mga homies. Nabasa nyo na ba yung mga pangalan nyo mga homies? Ikaw Toy, shoutout mo. Sino yung shoutout mo? Shoutout nga pala sa mga rockstar. Batang Pasaway. Yung shoutout na sa inyo. Okay? Paglabanin na natin. Ito yung sa akin mga homies. Yung likot. Ito yung kanya mga homies.
Tigas rin ng lakad. Ang laki kasi. Okay. Talo na natin yan. Galing natin yan. Uy! Oh. Kagat agad. Sino kaya yun? Sino nalaglag? Laglag yung kanya mga homies. Pero parehas pa rin naman silang matigas yung lakad. Titigas ng lakad ang dalawan to. Mall na yung ano. Tigas, yung bigat oh. Bigat ng lakad. Ang tigas kasi ng lakad ng kanya mga homies oh. Kumbaga sa ano, robot eh. Bandayan na isang pa. Tingnan natin kung oh. Tingnan natin kung sasakmalin pa. Ayan na. Nag lips to lips mga homies. Lips to lips. Titigas ng mga nalikodan na. Titigas ng mga galamay ng mga to. Parang hindi TM. 1-1 lang. Okay na yan. Tigas, ang tigas. Hinayang ako. Nakabawi tayo mga homies, nakabawi. Nakikita nyo ba? Sana nakikita nyo. Next video ko, baka try ako maglabas ng ano. Mga nire-request nyo mga homies, conditioning. Paano magpa-condition sa laban. Abangan nyo pala yung video namin ni Boss Gagambino. Yan lang, thank you mga homies. Third match pa, ito yung dito, decision. Miss, third round. Decision. Tingnan natin kung sino mananalo. Hindi na namin pinicturean mga homies. Para mabilis, laban agad. Ito sa akin. Ano siya? Tigre. TM din. TM. Kita nyo ba? Sana kita nyo. Sa kanya, kulay dilaw. Parang maisan. TM din. Pero ang haba ng galamay. O sige, palagdan natin yan. Palagdan natin yan. Tingnan natin kung may palagyan sa akin. Ang haba nung kanya mga homies. Ang haba. Maisan yung kanya. Ang haba. Sa akin, tigre lang na pouch. Hindi ko alam kung papalag pa to. Ang laki ng difference. Laki ng size gap. Video tayo ah. Uy, tumaan lang. Yan na. Parehas stick ang kinagat mga homies. Hindi natin alam sinong tama sa kanilang dalawa. O parehas silang may tama. Ayan na. Ang ganda ng laban mga homies. Ayan na. Sino kaya mananalo? Nalikodan yung kanya. Nalikodan. Parehas pang buhay. Tumalun na siya ng pag-asa mga homies. Bigano sa likod. Parehas ang lakas ng tama yung dalawa. Nanalo pa yung maliit. Lumamang pa yung maliit kaysa sa malaki. Boss G! Nawawala na mag-asa to. Nangunguti na yung gagamba niya. Nanalo pa tayo. Nanalo pa yung maliit. Ayan, napilutan na yung maisan niya. Yun sa atin mga homies. Yun lang. Nanalo tayo mga homies. Shoutout mo, Toy. Yun yung shoutout mo. Dito, pakita ka muna bago natin matapos yung video. Ito, nawalan ng pag-asa. Shoutout na pala sa Rostar. Nanghina. Nawalan ng gana mga homies. Nakakunti. Yun lang mga homies. Katawaan lang naman to. Peace out.